Ito yung slot ng battery. Ito yung sa memory card. So, isarado na natin siya. Kunwari, techie, no? Okay, tago ko muna yan dyan. Okay, guys. Hey, guys. Assalamualaikum. Welcome back to our YouTube channel. And in today's video, bago na naman yung ating video. And matagal-tagal ko na itong hindi nagagawa dahil ako ay nagpahinga. So, now, medyo I am back, fully recovered. And excited na ako sa inyo ipakita yung aking bagong baby. Okay, so nasa title naman na siya. So, mayroon na kayong idea. So, papakita ko sa inyo ang aking bagong baby. Bagong pangalawang baby ko. So, okay, so ito na tayo. Ito talaga yung pinaka-importante sa lahat. Tadaan! Ayan siya. So, ito yung aking pang second na baby. First, itong ginagamit ko, itong G7X na medyo matagal na rin siya. And ito is recently lang. Nahuhook ako sa pagkukuha ng mga photography. Mga photos. Ayun, mga lugar-lugar, lalo na dito sa Qatar. At saka yung mga videos. Ayan siya. Diyan ako nahuhook. So, ayan siya. Finally, matagal ko na tong gustong bilhin. So, buksan na natin siya. Huwag na natin siyang patagal. Kasi buksan na natin kung ano yung laman ng ating Canon na M50. So, buksan natin siya. First time ko itong bubuksan. After after how many, parang isang buwan. Isang buwan na to dito. Parang isang buwan na ba? O, parang isang buwan na dito. Hindi ko pa siya nabubuksan. So, ngayon pa lang din siya. First time kong bubuksan siya sa after na kung mapapansin nyo, lukot-lukot na yung yan o. Kasi nilagay ko lang dito sa may ilalim. Hindi ko pa siya na-unbox. So, sabi ko kasi gagawa ko ng unboxing. So, dahil tayo ay not well, hindi ko na muna siya in-unbox. Sana natin kung ano yung laman. And by the way, yung price nito is 2,649 sa Virgins. So, ang laman ng ating Canon na G7X na M50 is may kasama siyang memory card, SD card, which is 16 GB. Okay, dyan yan. Meron siyang kasama na manuals na, to be honest, di ko naman talaga siya nagagamit. So, baka this time gamitin ko na siya. So, pag-aralan natin ng konti para wag naman tayong, pero meron namang babasahin na lang natin siya. Pag, just in case, meron tayong reference. Just in case na hindi natin ma-set up. So, pagbukas mo, wait lang, ayusin natin siya. Pagbukas mo, nandito nakapatong yung SD card, at saka yung manual, at saka kung ano mang meron dyan. Ayan siya. Tapos, pag tinanggal mo, ito yung tadan! So, tingnan natin. Wala kasi akong patungan dito. Meron siyang kasama na strap. Siyempre. And then, meron siyang kasama na charger. Meron din siyang kasama na, ayan, yung lagayan ng pag just in case na magcha-charge ka. Okay, ito pala yung parang wire niya para dito sa charger. Para just in case magcha-charge ka ng battery. And then, meron din siyang kasama na isang battery. So, kailangan kong bumili ng additional na extra nito. Kagaya ng sa G7X ko, meron akong, bali, 3 yung battery nito. Just in case na malobat siya. So, eto, I'm not sure kung saan ako makakabili ng extra nito. Let me know on the comment section below kung meron dito sa Qatar, kung kayo ay taga dito sa Qatar. Kung saan nakakabili ng extra na ganito. So, kailangan kong bumili ng at least isa lang. The rest, bibiliin ko sa Pilipinas na. Kasi doon ko nabili yung aking mga extra na mga batteries ng G7X ang aking pusa. Okay, so ayan. And then, excited ako dito. Una, meron pa siya kasama nitong lens. Alam ko lens to eh. Okay. So, dahan-dahanin natin. Kinikilig ako. Tagal ko na talagang gusto magka-meron nito. Hindi ko lang siya mabili kasi mahal. So, ayan. Yan, kasama siya ng lens. Let's see kung ano yung lens niya. Oh, excited na ako. Okay. Meron siyang kasama na lens. Ito is 15 to 45 mm.
Ayan siya. So, mas magiging focus na yung aking camera. Kasi minsan ito nag-autofocus or matagal siya bago mag-autofocus. So, itabi natin siya dito. Balik natin kasi baka sira. First time kong bubuksan to kaya parang excited na excited ako. Tabi natin dyan dahan-dahan para and then, finally, ayan, wala nang laman. Wala na siyang laman. And may kasama siyang code dito, barcode dito sa may kabilang side nito. Ayan. Okay, and then, ito na siya. Ito na talaga to. Finally. Ayan. So, ang ganda ng pagkakarap nila, no? Talagang, kadoble-doble. Ito na yun. Ay, I'm so excited. Sobrang akong excited dito. Ayan. Wow. Alam niyo, pag pumupunta ako ng mga bilihan ng camera, ayaw ko talaga tong hawakan, ayaw ko tong puntahan site na to. Pero ito yung nire-research ko at saka pinapanood ko ng mga review about sa camera just in case na gusto mo mag-upgrade ng camera. Ito talaga yung lagi kong pinapanood, ito lagi kong binabasa, pero ayaw ko siyang puntahan dun sa mismong store. Ayaw ko siyang makita personally kasi nga sa tingin ko hindi pa ako ready na na makita siya kasi baka ang hirap kasi medyo mahal. Medyo mahal kasi siya, totoo lang. Alam niyo sa panahon ngayon so magagamit ko talaga to sa aking mga future na vlogs, travel vlogs, ganun. At saka mga photography. Magagamit ko talaga siya although kailangan ko pa rin talagang pag-aralan. Kasi hindi talaga ako techie. So, ayun lang siya. Yan, ina-unbox lang talaga natin siya. So, ayan na siya. I'm so excited. Okay, so, eto na yung kanyang mismong body. Ayan mo. Ayan. Okay, ayan siya sa gilid. Ayan. Ayan, sobrang ganda. So, try natin ilagay yung yung lens. Wait lang, baka masira ako to. Paano ba to? Ayan, so ilagay natin yung lens. Excited ako. Kinikilig ako, wala na ako sa frame. Tensyahan nyo na. So, ayan. Oy, excited ako. Shadow. Okay, wait lang. Baka dahan-dahanin natin. Kasi, alam nyo na, bago to, talagang sinipat ng gusto eh. Ayan na. Okay, so, ito na siya. Yung G7X kasi, wala siyang mount ng, tawag nito, ng microphone. Ito kasi meron. And, ayan siya, oh. So, kasama na siyang lens ng 15 to 45 na mm. So, pwede siyang palitan ng, ng mga lens just in case na gusto nyo mga, although hindi ako masyadong techie ng mga ganito, pero meron akong mga naiisip na pwedeng ipalit dito na lens o sa mga nare-research ko. So, for this time, ito na lang muna. Diba? Makikita nyo yung aking mga kuha. Aside from aking, aking G7X, ginagamit ko din yung iPhone 11 at saka ito. So, ilagay natin tong memory card. At di ko lang alam, hindi ako masyadong techie talaga na tao. So, dahil lang mayroon tayong nito. Wait lang. Sipatin natin. Okay. So, ilagay natin tong yung battery. Sus, baka masira ko pa to. Natatakot ako pag mga ganito. Okay. Yan, nailagay na natin. Hopefully nakikita nyo. Nakakasabay ba kayo? And then, ilagay na rin natin yung ating memory card. Mamaya, wait lang, ilagay muna natin siya dyan, ganyan. Set up na rin natin, guys. Memory card. Ilagay natin para tayo ay ready na. So, ilagay na natin siya. Ang gulo ko, no? Ang gulo kong nag-unbox. Okay, so ilagay na natin. Ayan, no, kapag ilalagay mo siya pag ganito, ayun na naman yata mag-autofocus. Ayan. Tapos, ito yung slot ng battery. Ito yung sa memory card. So, isarado na natin siya.
kunwari, techie, no? Hindi talaga ako techie, guys. Okay, so, ayan na siya. So, dito, kasi dahil meron siyang slot ng slot ng, lumabas na yung pusa ko. Okay, slot ng microphone. Meron kasi akong microphone na Movo. So, ilalagay ko siya dito later. Papakita ko sa inyo. Yan, meron siyang ganyan, oh, natatanggal. Ayan. Ayan. So, pagpasensya nyo na, guys, hindi ako techie person. So, kinakapa ko pa siya. Literal. So, eto is, i-open mo lang siyang ganyan pala. Ayan. So, ay, ang ganda. Tapos, nasan yung on? Hindi alam eh. Ito, yun pala. Ito pala yung on. Ayan. Isa-switch mo lang. Ay, kita nyo ba? Ito dito, on and off. So, nag-open na siya. Yan, nag-open na yan siya. And tanggalin natin to para matry natin. Papakita ko sa inyo yung yung try. Ayan, so isa-set up natin. Wait lang. Isa-set up lang natin siya. Today is wait lang, guys, ha. So, babalik ako, guys. Isi-set up ko lang to. Dahil hindi ko siya ma-set up. Dahil yun nga, first time ko siyang kagamitin. And first time ko siyang isi-set up din. So, let's see kung paano ko siya ma-set up. Dahil nga, yun nga, hindi ako techie na person. Ayan, so isi-set up ko lang siya, guys. Babalik ako later. Search ko lang muna to. And makikita nyo naman to after ng mga ilang sa mga susunod ko pang mga videos. So, yan. Sobrang ganda niya, oh. Hindi ko pa siya na-set up lahat, pero nakikita ko siya. Ang bilis na mag-autofocus kasi kada ganun. Wait lang. Ayan, oh. Ang bilis na mag-autofocus. Ayan, oh. Ay, wow. Ang ganda nito. So, ayun lang, guys. So, makikita nyo to sa mga susunod ko pang mga vlogs at saka mga picture ko, mga picture ko at saka ng mga videos ko. So, follow nyo ako sa aking mga Instagram. So, yun lang muna, guys. Thank you for watching. Ito na yung gagamitin ko sa susunod. At para mabilis siyang mag-autofocus, para maganda din siya, para ma-try din natin. So, eto. Thank you so much, guys, for watching. I will see you, guys. Thank you sa pagsama sa akin sa pag-unbox. Isi-set up ko na to. Excited na ako, guys. Thank you so much. Bye!